So, what's going on sa inyo mga ka-idol? Welcome back na naman sa panibagong Minecraft video. At itong Minecraft video na to mga ka-idol ay nandito naman tayo sa Idolcraft na naman yun! Yung series mga ka-idol. Kung nakita nyo yung intro natin, nakabalik na siya. Kung nakikita nyo dito, medyo malawak na tong ginawa ko ditong farm. At gumawa ako dito guys ng pathway guys. Para maganda naman yung design. So tulag muna tayo. Yung pathway na ginawa ko. Pinulaan ko lang naman yung mga ano dito. Yung mga materials na basta stone siya. At nilagyan ko na rin ng slab to. Yan. So ito na yung yung progress dun sa may ginawa akong farm na malaki. Gagawa yata tayo dito ng malaking windmill. Sa future pa yata yun. Hindi ko alam. Basta So basta ang gagawin natin ngayon is tatanggalin na natin ito yung natin dito. Yung tawag yan? Yung storage room. At ililipat na natin yung mga items na yun dito. So linisin ko muna to. Let's go! I lost my best friend to 23. She left her body and hovered above me. I saw no shadow. I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt a glow. The warmth inside me, it kept me afloat. It felt like heaven had found my bones and gave me comfort when I feel alone. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder. Ayan guys, tapos ko na malinis tong villager trading hall na nandito. Yun ko na lang to. I-transfer ko na lang yung mga items na nandun. So let's go. At siguro guys, hindi ko na siya ita-timelapse kasi ba siya masyado sigurong matatagalan. At marami tayong higaan dito guys. Marami tayong higaan. Siguro hindi ko na siya ita-timelapse kasi matatagalan. Okay, paulit-ulit naman ako. Let's go. Ayun guys, nagbabalik tayo. Time check 9:20 ng gabi. Yan. Medyo inaantok na ako guys. Ito palang yung nagagawa ko sa storage room na to. Ito, dirt. Mahal tayong dirt. Wood logs. Diamond. Sobrang dami natin diamonds guys. 40 pa lang. 40. Ginta, hindi pa natin nalalagay. Redstone. Ay! Mali pala, redstone. Ay, hindi. Dapat dito yan. Ito, wood planks craftable. Yan. At iron. So, yun na for today's video mga ka-idol. At wala na talaga akong magawa ngayon kasi medyo inaantok na ako. So, yun lang for today's video mga ka-idol. Sana nag-enjoy kayo sa video natin ngayon. At nabubulol pa ako. So, yun lang. Bye-bye. Wala na akong masabi. Bye-bye.